Kaya nga, medyo makulimlim na yung panahon. Kaya nga eh, Parang baka dito na tayo magpapahinga. gagabihan tayo ngayon. Ang layo pa naman yung Ano, problema natin eh. Di tayo nakadaan ng ano eh. sapa. Tata yung tubig. Buti na lang may nyug kami na nakuha guys. May solusyon tayo dyan. May Makakainom pa kami ngayon. Oh. Pagod ako. Hanap kami ng ano? Ang gatong? Ang gatong. Pwede rin. Okay na ba yan? Pwede na to. Makakatulog lang tayo ng isang gabi. Nanunuklaw dyan eh. Ay, nanunok. So guys, gumagawa na kami ng ano, tulugan namin kasi hapon na guys. Okay. Okay na ba yan? Malambot yung baging dito. Dito? Parang galing mo magtali ah. Ang galing bundok. Hindi totoo yan. Ang galing tayo sa ano eh. Nga ba yun? Saan bundok ba yun? Yun lang kasi nakalimutan ko. Parang may kuwibata dyan ah. Ano ba yan? Oh no! Kawayan? Kawayan pala. Puno ng ano yan. Wala bang nakatira dyan? Parang katakot dyan ha. Parang may lumalabas. Parang may lalabas. Oh no! Yeah, siguradong Ulam. Ulam ang labas. siguradong makukuha niya yung parte niya. Sobrang ano, nung oras na. Eh, nung kulang yan. Maghahanap na lang tayo ng ano, yung para atip at saka Atip? sa sahig natin para makatulog tayo, makapagpahinga ng maayos. Wow naman! Wow! Wow! Saan ba? Anong magandang ano pang atip? Pwede na to. Pwede na siguro to. Yan, gano'n? Pwede na to. Ano ba yan? Lapit na ako matamahan nun ah. Kakain din tong ano niya, yung ibod nito. Sige nga, subukan mo. Oh, medyo mapait-pait nga lang. Katayin nga na ito eh. Pero ito sa ano, yung sinusugba. Bahala ka sa buhay mo. Pero wag na natin subukan kasi mas marami yung namamatay. Gago! Nakakapatay pala. Kulang pa ba yan? Dagdagan natin. Kulang pa yan. Dagdagan natin Yung isa, nagkuha pa ng panggatong natin eh. isang puno. Para mamaya. Parang ano baka may bubuyag dyan. Pero ba? Oh no! Why are you running? Why are you running? Lipad. Ay, delikado. Saan dyan? Yan na siguro yung Parang yung bahay na guys umaitim dyan. Hindi totoo yan. may-ari. Siguro di na natin yung gagalawan, labas natin yan. Tama na siguro yan. Ano na to? Hindi na tayo mababasa dito. Malaki na mga tip natin maganda na yung ano guys, bahay natin. May atip na. Konti na lang. Tumutawag yung isa eh. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kanina pa ba? Ano? Parang hingal na hingal eh. Meron?
Anong itlog? Yan, samahan niyo ako. Bahala ka sa buhay mo. Itlog lang ahas? Takot sa ahas eh. Paano masabi? Oh no! Takot sa ahas, tumatawag. Puti, di ka kinagat. Malayo ka. Agay. Parati akong masasabit eh. Dito lang yun eh. Hmm? Ang banda. May ano dyan ha, bubuyog. Wala. Oh no! Anong itlog ba yung nakita mo? Baka itlog ng ano yun, ah? Itlog ng ipis. Gago! Liit naman nun. Oh, di ka na itlog ng tungaw. Bahala ka sa buhay mo. Itlog na. Itlog ba yun yung ahas? Itlog nga, mahaba na itlog to ah. Wow! Manok kata yan eh. Ito, manok. Manok? Manok to, kunin mo na. Ah, Sugatan ko. baka may ahas eh. Wala yan. Nasanay mo. Ito may ahas. Wala. Meron pa, kanina pa lumabas yan. Kunin mo na. May mga wild manok ba dito? Kita kami ng itlog guys. Ilan ba? Takto lang ata eh. Ano? Tatlo lang. Tamang tama sa atin yan. Di na ba ito? Pagkababaho na to. Parang bago naman yung itsura eh. Ha? Parang Basa, bago oh. yung itsura niya. Ah, bagong ano pa ata yan eh. Itlog pa yan eh. Parang kahapon pa yata yan. Layo ah. Huwag na tayong ano, Ganda guys. na ano na yung pangkain natin ngayon. Nakasave na tayo ng ano. Tatlo. Sugatan pa ako eh. Natin, mabaho to ha. Madaming kawayan dito. Dalihin na natin tong isang puno na to. Dalihin na natin to. Ha? Oo. Dalihin na natin to sa ano. Paano yan? Pang sahig? Oo. Pang atip? Kulang pa ba yung atip? Tama na yan. Tama yung sahig na lang yan. Ano ba yan? Tamaan ka. Ay, ano, ipak eh. Ako nang dala ng itlog. Ay. Nakakuha pa tayo oh. And guys, pabalik na kami. Nakuha na namin yung itlog, tatlo. Tama namin to pang kain namin mamaya. Kasi walang matubig dito eh. Wala kaming magpagawa ng kit. Dandan lang, grabe ka naman. Parang gutom ka na ata. Nalipasan na tayo ng gutom eh. Didilin na nga eh. So guys, sahig na lang yung ano natin. Kulang. Okay na siguro to pang ano, pang tanggal ng lamig mamaya. Gabi. Di bale, tatlo naman kami. Magyayakapan na lang. Magyayakapan na lang. Sana Oo. nagyayakap. Bahala ka sa buhay mo. Sampul. Hindi ba ito Makate? Hindi. Yan. Hindi totoo yan. Sample? Putang ina mo, ginagawa mo. Mas magaling ang kamay ko dyan. Pwede na yan. Trabaho na kayo, tulog ka. Bahala ka sa buhay mo. So weird. Malaki-laki yung ano guys, yung higaan namin tsaka ano, komportable naman siya. Higaan. Okay. So guys, magpapahinga na kami. Ito yung nagawa namin ano, tulugan. Ayan. Tsaka ano, magluluto pa kami ng itlog na nakita namin kanina. Yun. Ito sila. Maghuhukay lang kami sa lupa kasi ano eh, wala kaming ano, kaldero, kaya sa lupa na lang ililibing. Ito na guys, naghuhukay na siya.
Ito yung tips para ano, kung wala kayong kaldero. Sa atin lang to. Tuturuan kayo ni ano. Ano ba yan? Pwede na to. Saan yung itlog? Tinago Tinaw ko eh. Parang nandun sa bulsa. Dito, sa bag ko. Ilagay ako dito. Pati ang katawan ko. Grabe. Lalagay na natin tong ano. Dami itlog dito ah. Hindi totoo yan. Ay! Butas yan. Series yan, series. Kala ko itlog pa. Ilabas mo ano. Hindi na pala. Si Chiri na pala. LOL! Pagka wala kayong kaldero, pwede na ganito lang gagawin nyo. Sa lupa na lang. Naluluto naman eh. Sige nga, subukan mo. Pagkatapos, tabunan natin. Hindi masyadong ano, marami. Tama lang. Tama lang. Oo. Ano yun? Ano hype yun? Lang, ano. Parang nakakatakot ata matulog dito. Oh no! Parang may malaking unggoy. Tapos ang bato. Babagsakan natin ito ng bato. Uy! Sige nga, subukan mo. Basag yung pagkain. Wala pa naman tayong makain. Nawawa ko eh. Parang may dala akong baso ata. Oo ka, may ano dito. Buksan mo lang yun. Parang may dala akong baso. Nakadala ako. Gusto mo ng brown coconut? Okay. Nauna ko? Coconut brown. Brown. Coconut brown? Buti na lang may nakita tayong mga wild na nyug dito eh. Siguro ano, yung naano to sa ano, baha. Kasi may parang dead creek dito eh. Kaya ano. Ito na guys, tapos na yung ano, nyug. Nahuwaw na kasi ako. Ato kang bariklamo, gusto mo na umuwi. Ako kung anong lasa nito. Oh no! Pa naman sira eh. Amoy pa. Parang lasang tuba eh. Okay lang. Hindi totoo yan. Ikaw. Yeah, boy. No, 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 no. Gago! Ito yung lasa. Ha? Matabang? Bahala na. Tama na naman yung matabang. Pero okay na. Basta may tubig. Wala tayong mainom dito. Buti na lang nakuha pa tayo ng 4 para mamaya natin kasi wala tayong mainom eh. So guys, niluluto na namin yung ano dito. Yung itlog. Saan na ba yung itlog? Ayan, sa ilalim mo. Sa ilalim ng lupa. Oh no! Luluto kaya yan? Luto. Yan. Luto ba yan? Ang galing! Ang galing! Pinapawisan na si pawis na pawis ka na ata. Basang basa na yung ano eh. Ano ko? Damit mo eh. Ako rin, pagod po. Yung pagod. Di ka pwedeng macho dancer. Pwede ka, Nick dancer. Hello guys, niluluto na namin yung itlog. Kasi makulimlim na. Lakas na yung apoy. Yan. Pero di namin alam kung si Ryan lang kasi yung ano eh, yung may alam nito eh. Kaya di namin alam kung luto na ba to Sa atin lang to. o kain. Baka basag-basag na to. Hindi totoo yan. Lukok parang bato. Baka wala kaming makain mamaya. Ato kang bariklamo, gusto mo na umuwi. Hindi, may prutas pa dyan. I-prepare ko muna yung mga nakuha na. Bahala ka sa buhay mo. Ano guys, yung mga prutas na ano, mga nakuha namin.
Parang kaunti lang kinuha ng cherries ah. Pero ano kasi, di kasi to pwede paggabi kaya konti lang yung kinuha namin guys. Yun, nakakuha kami ng ano, marang masap na to. Tsaka ano, ilang piraso ba to? 10 piraso. Saan yung iba nga nakuha mo? Diyan sa Sino nakalagay? may gilid. Ah, kaya dito lang siguro to sa bag lagay. Ito na guys, may iba. Ano ko, prutas ba to? So weird. Ito na guys, ito yung mga nakuha namin. Hello guys, 6:30 na ngayon, so madream na talaga. Kaya ano, tsaka di pa naluto yung itlog namin. Kulang pa daw yun. Kaya di pa kami makakain, mga siguro mamaya-maya na. Babalik kami guys. Ay. Lapit na ba yan? Lapit na to. Lapit na to. Ang dilim na. Tama na siguro yan? Kaya to? Nung oras na rin pa tayo nakakain ah. Gutom na ito. Kami daming gamok. Itlog lang yung nakuha natin. Kaya nata yan? Pwede na to? Pwede na yata yan. Baka ano na yan, may sisiw na yan. Pau naman. Wow! Wow! Talaga. Init pa. Init. Mainit pa talaga. Bola lang yan. Naluto na to. Naluto na kaya to? Parang may naamoy ako hindi maganda. Oras ba natin to sinalang dito? Init. Ito lang. Hello, ito na. Ito na yung... Tangina mo, ginagawa mo. Talon ka. Easy! Kaya parang ayaw magpakain eh. Will you please repeat it? Pinupulot pa kasi kahit mainit. Halatang gutom. Gusto mo mamaya na 45? Gutom ka na yata. Anong gagawin mo? Okay na? Pwede na yan. Oo, hiwain mo. Sige. Saan yung akin? Ingit pa. Ito na yung itlog namin, so kakain na namin to. Init. Brab. Rub. Tikman natin yung itlog ng ano. Kilala kong kaliskis mo, oy. Itlog ng ano? Itlog ng sawa. Hindi totoo yan. Kala ko nga ako ang bugok na eh. Hindi pa pala. Itlog ng ipis. Bago pa pala to no? Yung itlog ng ano, manok na ninakaw na. Unggong! Barinig kita sa mukha eh. Bunuhan. Init. Maganda pag bukas hanap tayo ng sapa para makakuha tayo ng isda. Makahanap naman tayo ng ibang ulam, makakain. Puro itlog na lang tayo nito, mangangamoy tayo ng ano. Oh, itlog. May, anong tawag doon? Mangangamoy tayo ng manok. Amoy iti. Narapan ka ng kalito na. So weird. Tapos no? Bago pa pala. Yun lang, di pa amoy masyado. Wala tayong tubig. Meron lang. Magbasag ka mo. Ang nyog. Sinantok na ako ah. Tapos mo lang. Pagka nasa bukid kayo, ganito lang yung kain and then budget. Tapos yung tulugan. Medyo, huwag na kayong ano, maging susi. Bola lang yan. Hello mga kago, matutulog na kami ngayon kasi 8 na. So bukas na naman patuloy natin yung adventure natin.
So, ngayon, nagkikwentuhan muna kami para pag makatulog na kami. Tumakasama. Bukas na ipagpatuloy kung magising pa. Kung tuklawin ng ahas. Ano masasabi mo sa adventure natin? Mga kago, basta na yun. Galit ka ba? Abangan nyo na lang bukas yung susunod namin gagawin. Oh, next page. Baka puno na kami ng dito. Lang Lamok. Ano kang balik-lamok? Gusto mo nang umuwi? Mukha ni, sino ba yun? Pamos? Tamos? Tamos? Tamos yung sa email? Vamos. Vamos. Sorry, nagkakamali. Hindi totoo yan. Nasanay kasi, minero kasi. Tamos. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Ano masabi mo sa adventure? Baka si Thanos yun. Okay Thanos, Vamos. Ang dami Parang addict na tayo sa email Okay naman yung lakad natin kaso talaga nakakapagod eh. Pagod na kailangan magpahinga na. Hindi natulog. Kaya Abangan nyo lang po bukas. see you Mga next kago. video. Mga go. Sige, Ito yung isa. sige mga kago, matutulog na kami. So, bukas na naman. Sige.